At dahil nga sa nangyaring VOG, so ayan, mga inuubo ang aking pong mga kids. So naisip ko na kumuha sa aming bakuran ng tahibo at saka ng oregano. Isang bagay ito na talagang matututunan natin pagdating sa home remedy. At tayo mga nanay ay hindi tayo papayag ng ating mga anak ay agad-agad na pumunta ng doktor kasi nga ito isang bagay na talagang pwede namang gamutin sa loob ng bahay. So ayan, naglagay ako ng kalamansi after kong nilaga itong dalawang halamang gamot. At dito ay naisip ko na lagyan ko din ito ng honey dahil mabisa ito talaga sa pag ginagamit ko to sa lemon. Napakaganda niya. So ayan, kung makikita ninyo na ito ay kalimitan kasi sa probinsya. Ang ginagamit ay asukal after nilang magtimpla ng kalamansi. Pero alam mo bang napakaganda dapat na gawin natin ay asin ang ating ilagay. Dahil nga ang asukal ay magkukos pa ito ng sugar sa ating katawan. So dapat gamitin na lang natin dito ay asin. Kaya ayan, pinaghalo ko lang ang katas ng oregano, katas ng tahibo, at ang honey, and then ang salt. Ito nga pala yung salt na talagang napakaganda kung saan matatagpuan sa Pangasinan. Ayan, itansyahin na lang po natin kung ano po ang dami ng ating pong ilalagay dahil ang aking tinimpla ay halos half lang sa cups. So ayan. So ayan, sana'y nakatulong sa inyo lalo na sa mga maming nasa bahay. Thank you for watching.